Maupay nga kulong tanan. Ginahalan nato ng misa para na pag-uway naton bugtohi Rosemary Peregrine. Nainumdum ako, tinusangay gayon, ako na buhat, nag-administer, nag-celebrarin usang wake mass, tinusang parokya. Ngan pagkatukuhan balayhan namatian an nasiplatang ko dayon ang lungon nga didahan lungon may the caption nga nasa ring going home. Nagaandam akuhan misa para itong awake mass. Nakasaringgod man ako at tinuod good man kung itong tao napatay, naulit, nabalik nga Tuhan, tinuod nga puruyanan. Kay ato nilunduman, gihapon, dili kita taga din kalibutan. Nahitabo na nga ani kita, pero ang tinuod nga itong puruyanan, itong lugar yan na naging ulian in atong bukto nga Rosemary Peregrine. Ang lugar nga ginandam ang Diyos para iya. Ang lugar nga ginandam para haakon. Nga kung mamatay kita, yan masugat kita din atong bukto Rosemary Peregrine, amo man talaga aton kakatuan o ulian, dadangatan. Ito nga lugar nga sa ring ni Kristo, nasa ring iya, mag-uuna ko ha iyo para andamon ko ang tagsa-tagsa niyong ruwang. Ngan mabalik ako pag mahuman na kay kukuhaon ko kamo base kung hain ako at tumantaliwat kamo. Ito nga mga pulong nato Ginoo nga nasa ringiya kung hain ako at tumantaliwat kamo. Nangangahulugan niya aton final destiny diri din niya kalibutan. Ang aton final destiny is to be with God, to be with Him always and forever, to be in heaven. Kay sa rin pa man gihapon, we are not citizens of this earth, we are citizens in heaven. Yan namin ito aton tigamnan naton nga kita din niya kalibutan lumalabay lang. We are just transient borders
mauli, mabalik man ta kita ungina. Ngan, aton pag-uli, pagbalik, aton ni kakaupod, aliba naton kabuktuan, nga naiunan na aton, sunod kan Rosemary, yan kaupod nato ng Diyos. Sa rin pa dinahiton kredo, may napagkaurusa, ang mga buhi, ug ang mga patay. Yan may tatabo ito, labi na, dinahiton katapusan ng paghukom ng tao. Labi na ito iya kaduha nga pagabot, ang sinisring, the parousia, the second coming. Ambitot aton liwat pinangangandaman, aton kita nga ni papaw kalibutan. Ito nga iya pagabot, ikaduha nga pagabot, yan ito nga iya paghukom aton, katapusan nga paghukom aton. Buhok man kita, sugad din na itong mga ebanghelyo, nga pagbubulagon niya an maupay ngaran maraot, an maupay haiya tuo ngaran maraot haiya wala. Mahinaot kita nga ito natakna kapaghukuman aton ng Diyos hangadi kita haiya tuo. Pero signon dili pala kalibutan ayaw naton tubuti kahit aton ka lang sunugon na naton. Ayaw naton tuguti nga naton kalisangan ang material nga butang. Ayaw naton tuguti nga naton kalisangan ang physical nga butang. Kainin aton lawas kung mamatay kita madudunot. Pero aton ka lang ang padayon nga buhi. Ang aton ka lang among paghuhukman unina ang aton Ginoo. Salit ayaw naton tuguti nga naton ka lang sunugon na naton hindi pala kalibutan. Kaya pagabot, hantak na katapusan na paghukom, nasa ring ang Diyos, kilalain niya ang maupay, yanan marao. Yan, sering ko, manginaw kita, nga itong atak na mapili kita, nga dahi iya tuo, kadahan mga mag-upay. Yan, natuog kita luhat, ngayon atong bukto, ni Rosemary, pagbuhok Maria, ang Diyos, sugadan niya mga maupay nga nahimo ang nakalipayabaw-baw kalibutan. Nga natuog gihapon kita nga mapapasay lumot niya ang mga sala. Samta na kalipayabaw-baw kalibutan. Yan kanunay luwat naton, kabutang tidakang Kristo, igampo aniya dayo ng pagpahuway. Nga ng pamilya, hanaton, dugto nga namatay, ngay Rosemary Peregrine, na makatabok luwat na hera, tika hanira kasubo, atong kalipay. Kalipay kay tungo din inirahin ni Gumera, kinabuhi atong bukto ni Rosemary Peregrine, aton na itong lugar o mga sugbong ang maupay magmaramo. Amen. We are grateful for the prayers, the stories you have shared, the embraces, and the comfort you have offered. In this time of grief, it gives us strength to know that we are not alone and that we are surrounded by people
who cared for her and who continue to care for us. As we prepare to lay Pinky to rest, I hope we carry with us not only the sorrow of this loss, but also the love, laughter, and memories she gave to each of us. Thank you again for standing with us, for honoring her life, and for helping us find life even in this very heavy moment. Buot-ruhot ko, damo nga salamat sa inyong mga tanan. Nagpapasalamat gyapon kami, hand choir, quarantine choir, damo nga salamat. Aking pagtulog na labis
buhay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin sa piling ni nanay. Langit ang buhay, puso kong may dusa, sabik sa uboy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nung munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mahuli ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig, habang ako'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay, o inay. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Indang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibinigay, lahat gagawin mo, ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat niya ang laging hangat mo, patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat.